guys. Ang oras po ngayon ganda tingnan. Blow na blow yung ulap. Pero ang ganda tingnan yung ano. Ang ganda tingnan. Ano siya. Maganda yung panahon. Ayan. Ang ganda. Iba-iba naman yung makita. Ano ba to? Ay, guys. Wow! Ang ganda tingnan ng ano. Next time akyat ako, mainit kasi. Yan ako ano sa talaga sa may bubong. Problema, mainit. Kaya hindi ako naakyat. Ano talaga siya, maganda tingnan. Kasi ano, hmm, ganda tingnan ng ano. Maganda yung maganda yung
kasi ulap tingnan. Blue sky. Thank you for watching. Ito po si Juliet na dapat ng gubat. Magawa ng ano lang na content. Ano lang talaga siya.